Chicken? Yak! Gulay! Yan na. Yan lang kaya madadali to. Yan yung pula. Tatlo eh. Tatlo yan. 1, 2, 3. Isa ako. Walang panti. 3 yan. Ang dinagdag. Tatlo ulit. 1, 2, 3.
kaliwa, puro bukal. Yan o. Ano kaya gagawin dun sa tulay? Babaakin. Delikado yun. Tatapyasin. Kaya ko. Makakabangga yun. Dire-diretso ko, tapos may tulay. Delikado yun, brother. Dami, stop house. Checkmate na, wala na. Yun na yun. Teka mo na, di pala gulo. Ikaw na. Melomel Prado sa Super Radio DCW. Investigasyon sa manoy pag-abuso ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy ipagpapatuloy ng Senado ayon kay Senator Rizal de Veros. Din paramelo din pa. Super Radio. Ay pagpapatuloy na ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang investigasyon sa di mga pag-abuso ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy. Ayon kay Senator Rizal de Veros, yan ay ngayong hawak na ng mga otoridad si Kibuloy matapos ang ilang pang pag-iimbestigo.